Hi guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa isang travel agency. So, dito kami magpapalakad ng aming tourist visa. Kasama ko yung mga kapatid ko. So, tutulungan ko lang sila magpalakad dito guys. I-share ko sa inyo kung ano meron dito guys. Tara, let's see. Palaban niya. So, dito tayo sa may travel agency sa Amega Visa Assistance, Travel Services International and Domestic Ticketing and Packages. Ayan. Documentation services in Australian citizenship by decent report birth abroad for American Embassy Assistance. Ayan. So dito tayo ngayon. So ipapakita ko lang yung loob dito. Tapos magtatanong tayo ng kung paano yung mga proseso sa pag-apply ng visa or basta magtatanong tayo kung anong mga prosesong gagawin dito. Tara, samahan niyo ako guys. So, ito, nasa Malabanyas Road tayo. Along siya ng Petron. Katabi siya, you know. Ayan yung Petron. Tapos, papasok tayo doon. Ito yung dating Marquis Hotel pa to. Dating hotel to eh. Or still hotel pa rin. Ito. Amega office. So ito yung kanilang opisina dito guys. Ayan. Wedding solemnization package. Ito yung kanilang opisina. Reception. Ayan. Fiancé. So you've been on this other April 2022. So ito yung kanilang office. Papasok tayo rito. So, ayan. Pakita ko sa inyo guys, no? Mega tour packages. Ayan. Kung gusto nyo mo dito lang sa Pilipinas, may Boracay tayo. 5,988 per pax. Sa Korea naman, ito naman. Ito sa Boracay sa taas guys ha. Ito yung sa Boracay. Kita ba? Ayun. Habibi Dubai. Sa Thailand. 32,000 per pax. Bang, Thailand. Ito, 5,988. Saan naman tong Iceland na to? So, sa Korea ito guys. 38,000. Wow. So, testimonials from ito guys. So, I've been inside many countries, but the Philippines and its people are the most friendly of them all. My relationship with the community is great. I've been to many Asian countries. No place can be like the Philippines. So, ayan yung mga testimonials nila guys. So, ito, pasok tayo rito. Travel tours. Ito guys. Then, certificate of employment. So, dapat naka-indicate doon yung date na hire ka, position, at saka yung monthly. May payslip po kayo. Yes, sir. Yes, sir. Tapos, certificate of leave of absence. Tapos, may business ko. Wala naman po. Employment. Any property, house, lot, sasakyan. Meron naman sa ano. Meron po. Sige. Property nila po kung meron na. Tsaka yung sa sasakyan ko meron. Then, yung pupuntahan niyo po, auntie. So, yung passport copy niya. Invitation letter. Kami na po gagawa nito. Email niya natin. Siya po magbabayad nito. So, yung bank statement. Tapos, proof of relationship. Paano niya siya naging ano? Sino kapatid niya sa mga? Yung tarif ko.
So, kailangan ipakita natin yung paano mo siya naging happy. So, by yung birth certificate ng tatay mo, and then birth certificate ng auntie mo. Kasi makikita doon yung parents nila. Para makita yung paano kayo naging related, no? And then, may mga pictures ko yun nila auntie. Meron naman. So, nakita na kayo. When we are family reunion. Sa photos ko. Yun lang. So, ito po, i-prepare na lang at least a month before. Kasi depende kung ano makuha ang date of interview. Kasi baka kung ngayon, sobrang aga, baka ma-expire na ng ibang mga documents. Kaya So, in preparation, ito po yung mga kailangan i-prepare na po. paano pa naman malalaman yung exact date kung Tatawagan po kayo mga Wednesday niyan. So, Wednesday? kung ano makita sa computer, sa system ng US Embassy Manila, so tatawagan kayo. Pag okay sa inyo, ibubok na po yun. Then from then, a month prior, yung preparation. May tanong ako, yung kanina sinabi niyo nag-fail, paano nangyari doon? What do you mean? What if nag-fail tapos yung nakapagbayad ka ng ticket for... Huwag po magbubok ng ticket. Ano po yung ibig sabihin? Paano yun? Hindi ko naintindihan. Okay. Di po ba? Itong application natin, sugal po to win or lose. Win or lose ka. So, yung visa fee mo, yung service fee we render, lahat ng binayad niyo po na to nandito. That's we suggest po, huwag mag-book ng ticket. Just wait until makita niyo yung result ng application. Kasi depende po yan sa consul din eh. Si consul kasi po yung may hawak eh, kung i-approve ka niya o hindi. Depende po yan sa documents, depende dun sa credential mo dito. Kasi tinitignan nila number 1, yung hindi mo ipagpapalit yung trabaho mo, yung Pilipinas sa Amerika. Kasi di ba madalas, aminin man natin, yung iba kasi parang stepping stone to eh. So when they enter America, yun na, hindi na babalik. So yun yung iniiwasan mo. Kaya tinatanong namin mga work, kung may anak ka, kasi yun yung mga reason mo eh, nababalik ka dito. Okay. Kasi ano yan eh, ibabalidate yan. Hindi mo ipagpapalit yung trabaho mo dito sa Amerika. Isa naman, genuine naman lahat, pero wala lang sa medium consul, wala tayong magagawa. May nangyayari gano'n. Kahit magtingin ka sa mga vlogger dito, tignan mo yung mga mga comments nila after the interview. Doon makakakuha ka ng idea. Okay. So, wala mo na pong booking ticket na. So, para ito yung ginagawa natin para sa tourist visa lang siya na madam. Tourist lang po. Ibig sabihin, holiday lang talaga. Visit ka lang. Ngayon, nasa na kung pag nakuha mo ito, nasa iyo na nun. Kung ano gagawin mo doon. Sabi mo nga, baka mag-asawa ka pag balik mo. Kasal ka na. Kaya, thank you. At least na, naintindihan ko. I think na. Yan pang concern mo. Na-achuk yung mind mo. Alay itong kung naisip ka asap na. Basta i-claim mo lang na magiging okay yan. Para pag upo mo doon, ox na ox. Bali saan siya ma-interview ma'am sa US Embassy Manila. Manila talaga na. Okay. US Embassy Manila. Wala mang 5 minutes yun. 3 tanong lang yun. Talaga? Kasi sabi ko nga sa'yo kanina, bago ka pa ma-interview, itong application mo, itong info mo, nasa list mo. Nag-CI na sila. Kaya di ba tinatanong ko, anong landline ng employer mo? Ganito ganyan. Kasi bini-verify nila. Random verification na. Natawag sila, ito bang si Jonathan Pagula? How long nag-work? Gano'n. May mga connection kasi yan to. Talaga? Yes, may connection sila sa government offices. Let's say, kung may nabayaran ng social security mo, they know. Ang galing nga nila eh. Alam nila. So, ano pang concern mo? Huwag kang kabahan, sir. Hindi naman, okay lang. Sabi, ano mo lang na, huwag mo rin masyadong digdigay. Parang ano lang, kung sa'yo talaga. Kung hindi,
Try ka. Kung Sige. mag-asawa ka na ng American. Thank you. Oh, madam, ano pa yung mga in-offer nyo rito? Spouse visa na kita nun. Ay, wow, spouse Good ka na, visa. no? Paano naman yung strategy, madam, kapag spouse visa? Paano gagawin? Halimbawa, ito, for example, Dapat mag-bid muna sila ng American. kala nyo American pupunta rin dito? Oo. Aha. Ano yan, sir? Group of relationship. How long naman yung 1 month, ganyan, nagsama sila rito, ganun? Or more than a month? More than a year yun. Ay, more than a Kasi year. dapat na-develop yung Yeah. na-develop yung relationship. Kasi may tinatawag tayo fixed marriage. Matagal nga sila nag-uul sa company, di ba? Oo. Sabagay, oo. Kasi pinicheck din nila how long you've been working in a certain company. Aha. Kasi pag matagal ka na, hindi mo pagkabalik yun. Pero depende. Kahit sila naman, di ba? Awa, try mo naman. Okay. Wala na mawala. Oh, madam, last question na lang. Ano ba yung mga in-offer nyo pang services dito? Ay, domestic ticketing, Mhm. domestic and international ticketing, Mhm. packages, local tours like Mountain Tubo, Spring, Subi, wedding, organize sila. Sa mga foreigner tsaka Pilipina, gano'n. Foreigner and Filipina, immigration services, visa extension, kung nakita mo yung kanina. Oo, visa extension yun. Tapos yung visa services naman, like, ito kagaya ng sa Aha. Australia. Okay. O, last question na lang. Ano lahat ng requirements ko para sa visa, tourist visa, papuntang Amerika? Basically, passport, Aha. by 2 photos na lang. So, if financial stability, like your bank statement, Bank statement, aha. marriage contract, birth certificate, so kung may sponsor ka, invitation letter, passport copy ng sponsor, kung siya yung mag-shoulder ng expenses, assessment niya, anything, proof of accommodation dun sa US. Aha. Bali yun lang. Mga basic. Mga basic lang yun. Okay, madam. O, sige, salamat po, ha? Okay, salamat. At ito ang kanilang agency. Ayan, no? Amega Travel and Tour Services. Okay, thank you. Sana guys, meron kayong natutunan kahit papano sa aking ginawa. Kung may tanong pa kayo, dumiretso na lang kayo rito. At mag-inquire na lang kayo, ha? Okay. Thank you. Thank you, sir. Ingat, sir. Okay. Paki-follow mo kami. Sige, sir. Amega Travel. O, sige. Yes, sir. Thank you. Okay. Mamaya. Thank you. So, ayun guys, natapos na natin yung sa kapatid ko. So, sinamahan namin sila rito para magpalakad. Thank you so much. Aha. So, ito yung office nila. Kapag gusto nyo magtanong dito guys, diretso na lang kayo rito. Mababait yung mga nagtatrabaho dito guys. Kaya, welcome kayong magtanong. Ito yung kanilang offices.